Guys, I want you to meet my brother. Sa ko ay shooting na computer. Mag-duty naman ko, so all we need to do is mula pang battery. 17. I don't know. Ano kung gusto disutera? Your way to the fourth floor. Mga kung data manihapon. I've been here all night. Ariana. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. Been here all night. I've been here all day. And boy. Sa'yo pa dyan kayo, so prayos ako. Doon naman sa dam. Prayer room dali. Ngayon na may uli gikan sa trabaho. Nagkataw. Si Mitch Jai. Hi guys.
Ako ang kung ate sa Qualphone. Baka ate siya. Marami siya. Dara ko katuig. Single din siya. Yes, I'm single. Nangita siya kuan. Kita ko forever. Forever maging slave niya. Oo, kanang pwede na ako masugo, maglabang. So kung kamo siya tanan na kuan. Oo, yeah, tanan. Manarbaho. Oo. Saan lang panarbuha dito sa kuan? Mag-call center. Oo, Ay, very smart. nag-call center naman po siya. Kinsa man yun lang. Si Rocky Road. Ay, naku, rocker road na po. Oh my God, so stressed. English. Oh, no. Alam mo, wala ko sa katapat. Sige na pag in English. Malabang na ka? Malabang na kasang. Bye-bye. Mamiyahay. Guys, I want you to meet my brother. Brothers and sisters, sorry na eh. Wala kayo kung kapanood live. Mao din ni siya ako ang kwarto. Tanawa. Hugaw kayo. Dili naman ako sa dalis kwarto. Dagan mi. Sa brother 1 na ako na. Brother 1. Dari. Brother 2. Ito siya na electric pan. Hanabishi. OBI. Og the most amazing bed sa tanan. Ako ah. Tanaw ko na. Tanaw ko na. Sana. Katagay. Saning tuwalya. Napay Gwen. Oh, napay Gwen. Gwen na ikaw lingkod-lingkod ra ka sa akong kama. Ug ang pinaka-isog kay nga phone sa Pilipinas. Oh, tara. My phone naman may logo sa Pilipinas. Gamanin ni Jose Rizal. Mo din siya akong kwarto. Dali matulog ang master. Pero niya nakabriho ng kabinet kay samot ko makalulaw. Ha. Morto siya og sa hugaw kayo. Kainom ko mang limpyo na day ko. Ito sa hugaw na day ang kwarto. I struggle, I juggle, I could just throw a line to you. Tsada lang ang pinaganahan ako dito sa kwarto na ako kay ang view o ang lighting ang pakakusog kayo. Diba? Nice cake view. Lupig pa tong Crown Regency sa Cebu nga na. Katong mag-siga-siga ka. Taas juga as in naglukso nimo mamatay na ka ba kanang igo ka mapiangan o usa ka kulubag ko sa tail. Sige. Dili ko mo sit sa kong bilag kung kasuluban eh. Baymax. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like.